So good morning guys, I'm Vince Marie Mondano Vlog. So today guys is my day off. So nabalitaan ko guys na mayroon magandang pagkain doon sa Yunlong na bagong open lang guys. Alam niyo ba guys kung ano yon? Ito yung panlasang Pinoy fried chicken. So titingnan natin kung ano yon guys. At guess what? Dito sa Yunlong guys, mayroon na ditong Jollibee fried chicken. So I'm so happy guys kasi mayroon dito sa amin at malapit sa lugar namin. Kasi kami dito ng mga Pilipino dito sa Yunlong, pag gusto namin guys pumunta ng Jollibee, pupunta pa kami sa malayo like Mongkok, Central o Wan Chai Gai branch ng Jollibee. So ngayon nandito na sa aming lugar, malapit na guys. So let's go, pupuntahan na natin at kakain tayo doon guys ng fried chicken na panlasang Pinoy na Pinoy at patok na patok dito sa Yunlong na kahit Chinese at saka Pilipino guys pumipila dahil gustong gusto nila ang lasang Pinoy fried chicken. So tara na, pupuntahan na natin guys, let's go! Guys, pupunta tayo sa bagong Jollibee Yunlong guys. So, pupuntahan natin. At ito yung guide guys kung paano pupunta doon. Napakasimple lang guys. Kung dito kayo manggagaling sa Philippine shop sa Yunlong, so, bibigyan ko kayo ng direction guys papunta doon. Napakadali lang guys at napakabilis lang pupunta doon. Okay guys? Ito na yung order natin guys, fried chicken spicy, at saka mushroom rice, Coca-Cola, at saka may sauce tayo guys. So, happy meal, happy lunch. So, tikman natin guys ang fried chicken Pinoy, lasang Pinoy guys. Okay, so titikman na natin guys.
Marami talagang order kasi, no? Parang hindi na ano yung loto nila. Ay, oo. Pumunta ako dito, bumalik ako. Bumalik ako, sabi ko sa Wednesday na lang. Kasi mahabang pila, guys. Kaya mo guys, yung dami. Nakatayuan sila. So yung hindi pa nakatikim ng Jollibee dito sa Yonlong guys, so come and visit Yonlong, Jollibee Yonlong guys. So easy lang guys ang direksyon niya papunta dito. So please don't forget to like and subscribe to my channel guys, and see you for the next one. Bye bye guys. Bye bye.